Ganun. Hindi ah? Ay, ano pa sang kuring? Sampo kanay sila. Nayos na silang may tao diya. Grabe yung manok man sila sa pakana yun. Eh, daya ko da. Nag-aanan sa mga bayi. Ini aga meeting ni sila ya mo na ilang ano nga tawag sila naman. Laki na bro.